eroplano, helicopter dumaan. So guys, nandito tayo sa malapit. Ito yung palibot ng bato. Ayan. So yun, this is the before and this is the after. See? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Si Dung Bisaya po ay nandito ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. So, first time natin pupunta dito mga ka-Dung Bisaya. Wow, parang nakikita ko pa lang dito guys sa labas o sa overpass. Napakaganda niya. See? So ayan mga ka-Dung Bisaya, dito sa gilid ng ng Dolomite Beach. Marami ditong mga pakanin, mga bibinta. So hindi ka rin mapapagod. So tama ba? Dito sa unahan ng entrance. So malayo na yung pasok tayo dito sa may entrance kasi nandito sa may bandang dulo. Oh, may bulalo dito. Ano ba tawag dito? Mga Paris. Sarap mo. So ano kaya hanapin dito? Wala akong dalang valid ID. Hindi ko alam kung ano. Ayan guys, so nandito na tayo ngayon. Yan, welcome to Dolomite Beach. Diba? Ayan mga ka-Dung Bisaya, nandito na tayo sa Dolomite Beach. So, ang ganda rin ng entrance nila, ang ganda ng facilities dito. So ayan guys, yan yung kuha dito sa taas. Actually, nandito ako sa overpass ngayon. So, ayan guys. Good afternoon. Hi, good afternoon. Ayan. Nandito na tayo guys. Ang ganda dito guys. Ayan. Ang ganda niya oh. Wow. Daming tao na actually. So, ang linis niya dito. Ayan guys, diba? Sobrang daming tao. So yan, baka dun tayo pababa tayo. Ito pa lang sa dito pa lang guys, ang ganda. So yun yung pababa. So malinis siya guys, diba? Malinis niya. Yan na po yung mga buhangin sa mga nag-high dyan. So actually 2 PM pa lang marami ng tao mga ka-Dung Bisaya. Okay. Diba? Dami ng tao. Diba? O para tayo nasa Boracay lang.
yan, marami-raming tao. Siguro mamaya maraming tao dito. Diba? Yan, tingnan nyo guys yung buhay. Tingnan nyo. Please, hindi katulad dati na dumi o basura yung naka-ano dito. Hindi nyo dito. So ayan guys, lalabas na tayo ng beach. So it's enough na. Maybe next time babalik ulit tayo dito. So yun sila. So lalabas na tayo ng dito. Ganda ng sun niya guys. Hello mga Kadong Bisaya, what's up? So nandito pa rin si Dong Bisaya ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan, so makita nyo. So kung dati sa ibang bansa lang tayo nakakakita ng beach na nasa city, di ba? So dito ngayon sa Pilipinas, makikita na natin, nasa malapit lang yan, di ba? Nasa Pasay lang yan mga Kadong Bisaya. So as you can see, harap siya ng Land Bank building sa may Diamond Hotel, sa may Avenue of the Arts Residence, so sa condominium. Katabi naman siya dito ng US Embassy. So dyan makikita nyo rin yung overpass para tumawid dito kung nasa ibang lane kayo, di ba? So ayan mga Kadong Bisaya, napaka-fresh, napakaganda dito. So ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo, wag na pasok-tik-tumpik na. Tara na, let's go na. Oh, di ba mga Kadong Bisaya? So kung meron kayong gustong mga kadate dito, mga bandang hapon, kaso wala pagtanghali, medyo mainit talaga siya. But pag naano mo yung simoy ng hangin, no, parang alam mo yung nakakamiss na parang nasa isa kang island o paradise na mag-isa ka lang. So dito makikita mo siya na napakaganda niya talaga guys mga Kadong Bisaya. Tapos yung dito naman sa side na to, ngayon dyan sa gilid, so strictly off limit. So di pa pwede dyan. I think may bato din na tinatayo siguro. May iba ring ano dyan, ano pa tawag dyan? Pagkakakilanlan. So as you can see mga Kadong Bisaya, may mga naka-standby po dito na mga di ko alam kung sako ba siya. Ayan, so may naka-standby na sako. Ito yung mga naano dito. Ayun o, tulad yan kasi I think high tide today. So hindi maiwasan syempre na meron pa rin magkakaroon ng mga basura. So sa galing ibang lugar. So as you can see, yan, meron siyang yan, mga sako na nakahanda. Ito yung mga ano ba laman niya, mga plastic, mga kahoy, yung mga naanod dito. Ayan o. So normal pa rin yan guys. So every morning naglilinis naman po sila dito mga Kadong Bisaya. So sana yung mga karatig lugar dito, yung malapit lang din dito sa Manila Bay area, sana linisan nyo na rin, no? Yung kapaligiran nyo, at least tayo naman rin yung makikinabang yan sa lahat, di ba mga Kadong Bisaya? So sabi nga nila, pag nagtutulungan, may magiging magandang resulta para naman din sa ating hinaharap, di ba? Para sa mga generation, di ba mga Kadong Bisaya? So as you can see, maraming tao sa dagat, sa Takitsi. Maraming tao guys, di ba? So mga building yan. Oh, di ba? By the bay. Ayan o, parating sila. Hala, baka si ano na to, di ba? Ayan siya guys. Yan, ano kaya laman nito? Coast Guard. Diba? May Coast Guard na naglilibot. I think mga Kadong Bisaya, ano siya, kasi kanina naman siguro after 5 minutes, may nag-iikot na naman, may lumilipad na naman yung pinaka-helicopter nila. Siguro nag-iikot yan kung ano yung status or whatever, kung ano na nangyayari dito para for safety reason na nag-iikot sila. So ayan guys, tingnan nyo siya, babalik din yan. Yan, babalik din yung helicopter na yan. Iikot yan doon sa may red na yan. Ayan o yung red. Yan, hanggang doon yung parang ano nila, ini-inspect every 5 minutes ata, no? Ayan. So
Ayan mga Kadong Bisaya, sa uulitin, maraming salamat sa inyong lahat and God bless and love you. We'll see you soon. Thank you. Watch for my more videos and please don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya, and also to my Facebook page, it's Dong Bisaya page. Thank you so much guys. Love you. Mama. Chup, chup. So ayan mga Kadong Bisaya, sisimula tayo maglakad dito sa gilid. Okay, dito sa gilid guys. Magsisimula tayo maglakad, lalakarin natin hanggang doon sa pinakadulo. So lalakarin natin siya. So sige, start na tayo mga Kadong Bisaya. Tingnan natin kung gaano siya kalayo. Pwede naman siguro kasi hanggang dulo. Yan. So siguro ang tampak talaga dito sobrang lalim. Kasi ito ditong side na to, ito mas mataas, ito mas bababa. Yan. So under ano pa rin siya eh, under construction pa rin siya. So yung mga bandang dulo yan. Tingnan natin mga Kadong Bisaya. Marami ng tao kanina, kukunti pa lang yung marami siya. So lakarin natin hanggang dulo. Yan, pati dito oh. O nagpapaalala si Kuyang security na ibalik yung face mask. Ganun na talaga, kailangan suotin lang. Picture, tanggalin din, balik agad. Diba? Siyempre nasa ano pa rin tayo eh. Nasa pandemic pa rin tayo. So, ayan. Oh, may tumagdun pa. Yung mga ano dito may yaman. Charot. May yaman. So, ayan, lalakarin natin hanggang dulo. Ayan. Mukhang malayo pa, mga malayo-layo pa, mga Kadong Bisaya. So, I think yung dulo doon, yun ating extension. Kung hindi ako nagkakamali, mga Kadong Bisaya. Yun yung extension. Kasi, kahit dito, ang luwag pa rin eh. Diba? Kahit dito ang luwag pa rin yun. Yan. Lawa. Siguro it's 2 kilometers, 2.5 kilometer na lalakarin mo by the bay. Which is napakaganda naman talaga. Diba? So ayan mga Kadong Bisaya, nahingal na ako. Dito na tayo. Hindi ko na ata siya maano. Ang layo kasi. Ayan. So dito may mga patuloy. Okay. Parang office niya lang ano. Ng mga nag-work dito sa Dolomite. Yan siya. So thank you guys sa mga nanood. And see you again for my videos update. Thank you. Yan. So punta tayo dito sa may bandang dulo. Tayo dito guys. Kasi yung ganda dito. Ito pala yung pinaka-trademark nila. Ayan. Kung kukuha ka ng ano picture dyan sa baton nila. Yun yung pinaka-trademark. So picture din tayo guys. Picture din tayo guys. Nice. So Manila Walk Dolomite Beach.
medyo marami na rin yung tao dito kasi maghahapon na ay medyo 2 p.m. pa lang, so medyo mainit pa, di ba? Mainit pa siya, guys. So ayan guys, exit na tayo. So nag-enjoy and see you again tomorrow. Tomorrow, next time, till next time. So exit na tayo. Ayan. So Department of Environment and Natural Resources, Capital Region Metropolitan Environmental. Oh, pagandahin. Lalapit na tayo guys. Ayan, so tingnan natin dito kung merong makakain. So, ano po ang nasa? Parang nakakita. Wala po anong pwede kong kainin dito. Kasi maraming boss, mali. Wala ka. Magbato-bato. Ang gusto ko sa lahat. Ang sarap ng hat. Parang gusto ko sa kumain ng ano, siomai ba tawag? Ano yung tawag? Ano po ito?